Masayang natapos ang almusal at ipinasya nila na magkaibigan na sa garden na magpalipas ng oras, habang sinayaya miling niya ay abala na sa mga lulutuin para sa kasal. Dumating na rin ang mga kinuha ng kanyang papa ng mga tagaluto. "Malungkot ka, best," wika ni Mika sa kanya. "Naiisip ko lang, best, sayang yung niluto ko. Hindi man lamang natikman ni Sebastian," wika niya habang nakatanaw sa kawalan. "Alam mo, hindi ko alam kung mainis akong malulungkot sa sinapit mo. Nangihinayang ka pa na hindi nakatikim si Sebastian. Parang ipinagdadamot mo pa sa amin ang niluto mo, no? Samantalang dapat nga masaya ka na hindi man nakakain si Sebastian, nakakain naman kaming mga kasama mo sa bahay. Hindi ba dapat ay masaya ka at napakain mo kami?" "Masaya naman ako, best. Ang point ko lang kasi, alam mo yun, gusto kong ma-impress sa akin si Sebastian. Gusto kong malaman niya na magiging isa akong mabuting asawa sa kanya. Nakarapat dapat akong mahalin." "Oh, gusto mong makabawi sa mga nagawa mong pagkakamali sa kanya?" Dugtong pa ni Mika sa sinabi niya. Kilalang kilala na talaga siya nito. "Don't worry, best. Pagkatapos ng kasal niyo, siguradong magkakaroon ka na ng maraming oras para makabawi kay Sebastian." Nakangiting wika nito sa kanya. "Palagay mo ba, best?" "Oo naman, isa pa, mabuting tao si Sebastian. Siguradong maunawaan ka noon." "Bakit mo alam?" "Sus, sa kamalditahan na ginawa mo sa kanya noon pa. Kung hindi maunawain si Baste, sa tingin mo ba papayag na pakasal siya sa'yo?" "Hindi kaya balak niya akong gantihan, best?" "Hindi naman siguro. Mukha namang mabuting tao si Sebastian. Ewan ko ba naman kasi sa'yo kung bakit tinawag mong tikbalang si Sebastian noon. Samantalang saksakan siya ng gwapo, best. Sinayang mo ang napakaraming taon na sana'y masaya ka." "Binulag kasi ako ng selos noon," pag-amin niya rito. "Pakiramdam ko kasi noon, inagaw niya si Papa. Pero ngayon ko na-realize na parang hindi naman pala. Ewan ko ba sa'yo, minsan talaga, may salty ka rin talaga." "Oo nga eh." "Hindi na bale, pansamantala, kalimutan na muna mo ang lungkot na yan. Oras na lang ang hihintayin natin at magiging ikaw na si Mrs. Celestine Valencia." Masayang wika ni Mika sa kanya at parang kinikiliti ito sa kinauupuan. "Oo nga, medyo nakaramdam nga ako ng kaba. Sana maging maayos ang lahat bukas, best." "Magiging maayos ang lahat, best." Hinawakan nitong palad niya. "Huwag ka na masyadong mag-alala. Wala nang kawala sa'yo si Sebastian." Tumatawang wika nito sa kanya. Gaga ka talaga, no?" Natatawang wika niya rito. "Mana lang ako sa'yo, best." Nagtawanan silang dalawa. Samantala, sa kwarto naman ni Baste ay kinukulit ni Dylan ang kaibigan. "Hindi mo man lang tinikman ang luto ng fiancé mo, pare," wika nito na may pilyong ngiti sa labi. "Alam mo naman na sobrang dami ng nakain natin kila Mang Esteban. Saan ko pa ilalagay yung pagkain na inihanda ni Celestine?" Katwiran niya kay Dylan kahit na hindi naman talaga yon ang dahilan. Ang totoo ay sinusubukan niya lamang na dumistansya siya kay Celestine. Ayaw niyang tuluyan na mahulog dito. Takot siya na baka sa huli ay ibitin na lamang siya nito. "Nakita mo ba ang mukha ni Tin kanina? Nahawa nga ako sa'yo kanya, pare. Gusto ko na nga sanang kumain, kaso iwan ko sa'yo. Parang wala kang pakialam sa damdaman ni Tin. Samantalang kagabi kamuntikan na kayong nakarating sa langit. Kung hindi pa ako dumating." Naiilang na wika nito sa kanya. "Bakit ba masyado kang apektado dyan?" May bahid ng sarkasmo na tanong niya sa kaibigan. "Oops, di ka lang pare." Itinaas nito ang dalawang kamay at bahagyang napaatras. "Parang mainit yatang ulo mo ngayon. Pasensya na, naninibago lamang kasi ako kay Tin eh." Hindi ko kasi maintindihan ang pinapakita niya sa ngayon. "Baka nai-inlove na sa'yo, pare. Ano ka ba? Iba siguro talaga ang pogi." Kinabukasan ay excited ng lahat.
Marami ang masaya sa magaganap na pag-iisang dibdib nila. Celestine at Sebastian. Maagang nagising si Celestine. Pinilit niyang makatulog ng maaga kagabi kahit na nahihirapan siya dahil lamang ang isip niya o laman ng isip niya ang imahe ni Sebastian. Hindi na muna niya ginising ang kaibigan. Naligo na siya agad. Paglabas niya ay nasa mesmong pintuan na rin pala ito ng banyo. Good morning, Best. Bati nito sa kanya. Hahalik sana ito sa kanya nang hawakan niya ang bibig nito na hahalik sa kanyang pisngi. Nagtatakang tumingin ito sa kanya. Best, mauunawaan mo na sana. Kasal ko ngayon, paliwanag niya rito. Anong connect kung kasal mo ngayon? Mag-toothbrush ka muna saglit. Gaga ka talaga no? Ikakasal ka lang, naging maarte ka na. Tinawanan lamang niya ang sinabi nito, napapailing na pumasok na ito ng banyo. Mabuti at nagising ka ng maaga ngayon, Best. Wika niya sa kaibigan nang tapos na itong maligo. Oo naman, no? Kasal mo ngayon, ano ka ba? Totoo na talaga itong kasal, Best. Kinikilig na wika niya sa kaibigan. Oo naman, don't worry, hindi ka nananaginip. Totoong nakabingwit ka ng gwapo. Tumatawang wika nito sa kanya. Alas 7 raw ang dating ng inarkila ng kanyang papa na make-up artist. Pagkuhan ay humarap siya sa salamin sa may tukador. Nagsuklay siya at pagkatapos ay sinimulan niyang i-hair blow ang kanyang alon-alon na buhok. Matapos makapagbihis ni Mika ay bumaba na muna sila para magkape. Hindi na muna sila kumain. Makalipas ang ilang minuto ay dumating na rin si Chini, ang inarkila ng kanyang papa na makeup artist. Hindi na niya pinansin pa na ordinaryong makeup artist lamang ang kinuha ng kanyang papa. Wala na siyang pakialam ngayon. Wala na siyang pakialam kung tinipid ang kasal niya tulad ng naririnig niya na sabi ng iba. Ang mahalaga ay silang dalawa ni Sebastian ang ikakasal. Makasal lamang sila ay masaya na siya. Nauna na nitong na make-upan si Mika. Hindi makaigakaila na lalong lumabas ang kaganda na taglay ng kaibigan. Masasabi niya na kahit na hindi sikat na make-up artist si Ginny ay mahusay naman ito. Kasalukuyan ay siya na ang inayusan ni Ginny. Ang kaibigan niya na si Mika ay nasa bintana at abala na may kausap ito sa cellphone nito. Alam mo, Tin, napakaswerte mo. Ikaw ang laman ng balita sa bayan. Alam mo ba yun? Pagkuha na hindi napigilan ni Ginny nasabihin sa dalaga ang usap-usapan sa bayan. Bakit naman? Taas ang kilay na tanong niya kay Ginny. Maraming naiinggit sa'yo. Napakagwapo pala ni Sebastian. Pinagkakaguluhan nga siya kahapon sa bayan ng mga kadalagahan. Napahawak ito sa bibig nang mapagtanto ang sinabi. Tumingin ito sa kanya kapag kuwan. Ipagpatuloy mo ang kwento mo, Ginny, wika niya rito. Yun nga, nagkagulo sa bayan. Yun lang. Ulit pa nito na hindi makatingin sa mata niya. Pagkuhan ay pinagpatuloy ang pagme-makeup sa kanya. Wala ba siyang ini-entertain na dalaga roon? Abay, wala naman. Mukhang masyado yatang loyal sa'yo si Baste, kaya maswerte ka talaga. Ganun ba? Wika niya rito, sa isip niya talagang swerte siya kay Sebastian. Oo, wika nito sabay apply nito sa kanya ng foundation. Napakaganda mo, Best. Wika sa kanya ni Mika nang matapos na silang ayusan ni Ginny. Parang sinukat talaga para sa iyong gown. In fairness, hindi siya mukhang mumurahin. Binistahan siya nito mula ulo hanggang paa. Perfect. Salamat, Best. Ikaw rin. Napakaganda mo. Komento niya sa ayos ni Mika. Really? Oo naman. Nakangiting wika niya rito. Luluwa sigurado ang mata ni Dylan kapag nakita ka. Dugtong niya. Umasim naman ang mukha ng kaibigan niya sa sinabi niya. Pwede ba, Best? Kasal mo ngayon. Huwag mong mabanggit-banggit sa akin ang lalaking yun at baka masira ang kasal mo. What do you mean, Best? Kunot ang noo na tanong niya sa kaibigan. Bakit naman masisira ang kasal ko? Feeling talaga niya ay mayroon itong hindi sinasabi sa kanya tungkol kay Dylan.
Nakita mo naman siguro kung gaano kayabang ang Dela na yun, ha? Best, hindi ba? Sa bagay, sagot na lamang niya. Minabuti na lamang niya na wag na itong tanungin pa. Samantala ay handa na rin si Dylan at si Bastian. Isang barong Tagalog ang isinuot ni Basti. Pinili niya na suotin ito kaysa sa tuxedo. Gusto niya na magmukhang Pilipino talaga siya sa kanyang kasal. Ready ka na talagang masakal, ha? Basti? Biro ni Dylan sa kanya habang isinusuot nito ang sapatos. Siya naman ay pinagmamasdan ang refleksyon sa salamin. Ilang beses mo nang tinatanong sa akin yan, ha, pare? Alam mo naman na kahit hindi pa ako handa, ay wala naman talaga akong magagawa. Sabi ko nga eh. Pagkuwan ay may kumatok sa pinto. Tuloy, wika ni Basti. Si Don Amado pala ang kumatok. Handa ka na iho? Tanong nito sa kanya. Opo papa. Sagot niya. Hindi niya inaasahan ang biglang pagyakap nito sa kanya. Sa 3 segundo ay ramdam niya ang impit na pag-iyak nito. Okay lang po ba kayo papa? Tanong niya rito at medyo naluha na rin. Oo iho. Wika nito pagkuhan ay kumalas sa pagkakayakap sa kanya. Masaya lamang ako at ikakasal na kayo ni Celestine. Patuloy nito. Salamat iho. Alam ko na binigla kita sa pagpapakasal kay Celestine. Pero hito ka ngayon at sinusunod mo pa rin ang kagustuhan ko. Hindi niya alam ang isasagot sa tinura ni Don Amado. Bagamat sinunod niya lamang noong una ang kagustuhan nito. Kaya siya magpapakasal kay Tin. Ay may bahagi sa puso naman niya na nagsasabi na tama lang na magpakasal sila. Tara na po papa. Sa halip ay wika niya rito. Sige iho, susunod na lamang ako. Pupuntahan ko pa si Celestine. Sige po papa. Nauna na sila ni Dylan na magpunta ng simbahan. Si Don Amado naman ay nagtungo na sa silid ni Celestine. Umaliwalas ang mukha ni Celestine pagkakita niya sa kanyang papa na nasa pintuan ng kanyang silid. Papa, lumapit ito sa kanya at pagkuhan ay humarap siya rito. Napakaganda mo iha, wika nito sa kanya. Salamat po papa. Sagot naman niya rito at hindi niya napigilang mapayakap dito. Oh, huwag ka nang iiyak. Banta nito sa kanya. Masisirang make-up mo. Opo papa, sige po, halika na. Opo. Humawak na siya sa bisig ng kanyang papa. Habang si Mika ay nauna na rin na umalis sa kanya. Bago sila dumiretso sa bridal car ay sinilip muna niya ang kanyang yaya Miling na abala pa rin sa pamamahala sa mga kahapag na pagkain sa kasal. Ayaw nitong sumama sa simbahan. Mas gusto nito na pamahala ng mga pagkain sa kanilang kasal na naihahanda. Yaya, napalingon ito agad nang marinig ang tinig niya. Nilapitan siya nito. Iha, napakaganda mo. Bulong nito sa kanya. At hangang-hanga ito na nakatingin sa kanya. Nabigla pa ito nang yakapin niya ito. Tin, marurumihan ang gown mo. Tapos mahahawa ka sa amoy ko. Amoy ulam na ako. Ikaw talagang bata ka. Wika pa nito habang pilit na kumakawala ito sa pagkakayakap niya. Wala siyang pakialam kung mangamoy pa siya. Pagkuhan ay nagpahid ito ng luha. Ikaw kasi yaya, sisi niya rito. Bakit kasi ayaw mong samahan ako sa kasal? Pagmamaktol pa rin niya rito. Nang sabihin niya na ayaw nitong sumama sa simbahan ay naiinis siya rito. Isa pa naman sana ito sa gusto niyang maghatid sa kanya sa altar. Iha, alam mo naman na hindi ko hilig ang mga ganyang, hindi ba? Umalis na siya sa pagkakayakap sa kanyang yaya. Ikaw talaga yaya? Nakamusangot na wika niya rito. Celestine, sige na iha. Hinihintay ka na ni Sebastian. Inaayos ko pa ang mga mesa sa labas. Sige po yaya. Hinatid na siya ng kanyang papa sa kanyang puting bridal car bago ito nagtungo sa sariling sasakyan. Sakay ng puting bridal car ay kinakabahan si Celestine habang papalapit na sila sa simbahan. Sumagi sa isip niya ang dating panaginip. Mariin siyang napapikit. Pagkuhan ay kinurot ng lihim ang sarili kung panaginip lamang ang lahat.
Nagpapasalamat siya, totoo na ang kasal niya. Nag-inhale at exhale siya upang ma-relax. Hiling niya na sana ay maging maayos ang lahat. Makalipas ang 10 minuto ay nakarating na rin sila sa simbahan. Masaya siyang sinalubong ng kanyang papa habang ang lahat ay nagsimula ng ayusin ang kanilang sarili sa pagmamarcha. Hindi na rin kasi kumuha ang papa niya ng wedding coordinator. Nang masiguro ng kanyang papa na okay ng lahat ay inalalayan na siya nito sa paglabas niya mula sa bridal car. Handa ka na, iha? Muli ay tanong nito sa kanya na nakangiti. Opo, papa. Matipid niyang sagot dito. Kung alam niyo lang po kung gaano ako kasaya ngayon, papa. Piping weekend niya pa rito. Kung ganon ay tara na. Sige po. Kumapit na siya sa braso nito. Nagsimula na ang wedding entourage. Habang hinihintay ang hudyat niya sa pagpasok sa simbahan ay pinagmasdan niya ang paligid. Pakiramdam niya ay makulay ang paligid niya. Masusundan pala ang kanyang pagkamangha. Namangha siya sa ayos ng simbahan. Hindi niya napigilan ang mapaluha. Puno ng magagandang bulaklak ang paligid. Hindi na kasi niya inaasahan yun. Ang mga tao sa paligid ay nakangiti habang nakatingin sa kanya. Naluluha siya dahil masaya siya. Hindi niya akalain na ganito pala kasaya ang makasal. Lalo pa at sa lalaking mahal mo. Mamahalin talaga niya ito bilang isang kabiyak sa hirap man o sa ginhawa habang buhay. Nagtamang kanilang paningin ni Sebastian nang maitutok niya sa harapan na bahagi ng simbahan ang kanyang paningin. Hindi niya sigurado pero tila may nakita siyang paghanga sa mata ng binata para sa kanya. Pakiramdam niya ay malulusaw siya sa klase ng tingin sa kanya ni Baste habang papalapit siya rito at akay-akay ng kanyang ama. Nang nasa mismong harapan niya ito at kukunin ang palad niya sa kanyang papa ay nakita niya ang pagsuyo sa mga mata nito na tila laging namumungay. Pagkahawak nito sa kamay niya ay napapitlag siya. Tandaan niya ang kuryenteng yun. Naramdaman na lamang niya ang munting pagpisil nito sa palad niya. Tila alam nito ang nararamdaman niya kaya napatingala siya rito. Ngunit parang gusto niyang magsisi. Blanko lamang ang ekspresyon nito. Sa mukha, parang napaka-formal pa. Nagbaba na lamang siya ng tingin at pagkuwan ay tumingin na lamang sa pare. Makalipas ang ilang seremonya ay nagsimula nang magtanong ang pare sa kanila.